Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Jego Bandido! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Gabi! Luzon, Visayas, and Mindanao, 29 minutes after 7 o'clock. Kasama niyo pa rin! Dito sa programa EDSA! Jego Bandido! Henyo! Tama po mga kabisyo, inyo narinig ako po si Jego Bandido. Kasama pa rin po ang pinaka matalino kong master sensei, si Tang Henyo. Hindi na tender pero Diyose pa rin. Tang, may mga nakikinig at nakatutok sa atin, Tang. May gusto kang batiin, Tang? Eh sige, ay binabate ko pala yung mga pokpokeros. Teka lang, Tang. Sino ba yung mga pokpokeros na yan, Tang? Ito yung mga kilala ko, sila Lando, si JR, si Christian, tsaka si Adrian, mga pokpokeros. Ay, oo, naalala ko na. Tama, sila pala yun. Si Lando, JR, Christian, tsaka si Adrian. Meron kasing isang bar ang nagsabi sa akin. Si Cynthia ba yun? May message pala sa inyo, Lando, JR, tsaka Christian, Adrian. Pakibalik daw yung tibak, hindi daw kasama sa bayad yun. Aragoy! Maluoy ka. Ay, maraming salamat sa pakikinig. Ingat sa biyahe, tsaka syempre sa idol ko. Sobrang idol ko to kay Boss Kaloy Hinolan. Sir Kaloy! See you soon, sir. Tsaka isa pang sir na hindi sir. Sir Jan! Severino Irino Remedios Romela. Rosela Barosela. Maraming salamat sa pakikinig. At syempre ikaw din, manong driver na hawak-hawak ang manubela. Napapangiti, napapahampas dahil sa malulupit na tugtugan natin. Magandang gabi sa'yo. Or mga kabisyo, eto. Nabalitaan niyo ba itong balita na to? Siyempre balita Sugatan ng isang estudyante sa Tugigaraw City matapos barilin ng kanyang kaklase at umano'y nobyo sa loob ng kanilang pinapasokang universidad. Oh no! Sobrang nakakalungkot mga kaibigan, ano? Yung makakarinig tayo ng mga ganitong balita. Tang! Logica na ba natin to? Ay sige! Logican mo na yan! Logica na yan! Logica na yan. Alright mga kabisyo, ang tawag po dito ng iba, it's a crime of passion. Pero napapatanong ka kung minsan, bakit ba humahantong ang tao dito? Mahal mo yung tao pero bakit mo nagagawang saktan? Well mga kabisyo, isa sa mga rason po dito ay ang tinatawag nating the trust and safety paradox. Ibig sabihin po nun, nagiging sobrang komportable na ang tao na lumalabas ang kanyang tunay na behavior. Well mga kabisyo, para dito sa trust and safety paradox, it takes a certain level of trust to be completely free around people. Na kung saan hindi niya kayang saktan yung iba, yung strangers, pero mas madali sa kanya ang mag-lash out sa kanyang partner o sa kanyang mga siblings. Kaya nakakarinig tayo ng mga balita ko minsan na mabait naman ng taong yan. Yang si Sir Jan mabait naman pero bakit niya sinaktan si Kwan?
Diba? So, hindi makapaniwala ang tao dahil iba yung behavior niya pagdating sa ibang tao, pero pagkasama niya, yung taong mahal niya na kung saan naging completely comfortable sa, lumalabas yung kanyang tunay na ugali. Parang ano lang yan parang pag-utot lang. Hindi, totoo, real talk to, Manong Driver Parang pag-utot lang. Di ba pag sa bahay ka, kaya mong umutot kahit marinig ng buong pamilya mo? Yan ang pinaka-concrete example. Pero pag nasa opisina ka, sasabayan mo pa ng ubo para hindi lang marinig yung utot mo. Aragoy, maluoy ka. Ang saya-saya. Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! So yun po mga kabisyo, yun ang tinatawag nating the trust and safety paradox. Isa lang po yan sa mga dahilan kung bakit yung mga tao nakakagawa po ng mga ganitong mga bagay na ikinagugulat natin na mantakin mo. Girlfriend niya o boyfriend niya, sinaktan siya. Mahal niya yung tao pero bakit niya nasasaktan? Ibig sabihin po kasi, dun po lumalabas ang tunay na behavior ng tao. Dahil po dyan, dahil completely talagang komportable siya. Pero hindi niya na ilalabas yan pag ibang tao ang kanyang kaharap. Okay? Fine. And I thank you! Alright, Metro Manila, it is now 35 minutes after 7 o'clock as we continue, of course, give you out with the best music coming right up to you straight up until 9 o'clock ng gabi. Kaya wag na wag bibitaw. Tutok lamang dito sa programang parang chicharon. Maingay, pero may laman. This is 90.7 Love Radio, Metro's #1. Now here's a song coming from No Doubt with Don't Speak.